Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagdami pagadatan na dito sa baba di taniman to na dito agian na yang maintenance sa social media. Viral trending man to sa social media ang utang mga pagalitan mga maranaw vloggers na dito sa baba pamana ana deran ka sinabutay na test kanya ni Daniel maasot video ni. Mutu ya kisah bakala. Mampu na kisah bakala soto na dinga mutu kisah bakala. Kawai sa betul na kasapa kala subag na nanya ko diga udo sa niya nga inaksip kas kanila paglas kanila tiyan pa ana gara ra to. Ay ganarin betul na kasapa kala. Nasumiyan udo sa mama. Saking pako-pakaw nung ka? Yaw pa ko lu kana. Hindi ka kisesag niyo pero na lang Pilipinas. Niyaw pako-pakaw nung ka. Matang mo nakapiyata ka pamilya niya ro. Dito sa baba pamana di man tumapas nga di man to pamana kinibagong pa ma social media na madagad no paman tanong wap sinabutay na pamana di na miadod niya pamana di na kapag ng mga examiner tanong ang mga Muslim sang kaya pamana di kaya ni bagong nga social media na dito sa baba pamana ayag na mapya na magamit tanong si kapya niya kuban niya di mabaloy comparit tanong ang mga Muslim na dito sa baba pa mga ito bukat pero na dito no bisi sa barak dito ang di pananapya why ay na mapen na dito no bi magisisa ko pa man lang una pa man kibuwa mga parap kila ng mga saro kay no ni kwan tutigiran na pa man na mga so o pa man sa nga nakasupawin mo pwede ka na sa nga wala supawin kasi sa kay dun na sampay sa akin amiyado pa na pa man sa din sa mangimpuruan na imbubaw wala subhanahu wa ta'ala sa mga limbuban ay puro wala subhanahu wa ta'ala supangkatan ng sisa ngay dunia na namala ng sisa sa akhirat na di sa bapa itong mabatan nung isusuporta magisesa kang natambo kaya dunia wah natambo dunia na edna mapena dito na bisu sa bara dito na di mananapya sorry pamana dito kapya niya di mapya edna mapena di social media na magamitan ng siko mapya kaji na pamana kapag mga eksamen tanong niya mga Muslim sa Pilipinas na dito sa baba tumabod di susuporte labo ng tanong pumimit sa social media na di man to na lang na kulolo sa kaya dunya sa Pilipinas na di na dunya na kailangan man to sa social media na ed na mapya ng uta ay tanong di kikuan sa social media na uta parangay ko na pakaya kakuan sa do na dito sa baba pa mga malok sa mga pagadami na tungwa katanong dito sa barap na nampya magisisaan kailangan mga sarwang may sisa sa tal sa mga maranok mga Muslim sa Pilipinas na dito sa baba sutigiran na sutigo kibasaw na mga parataro sa lalaga bangkang gulawla kung lagid ka sunganin ading kakabaya ubang ka maulawla na dito sa baba ad na mapya na din ka pamana dito nung di sa bara okay ka malasang ko na kiwala subhanahu wa ta'ala wala sukat suban lang na bapad ko kalapis kapad ko paratya na balasan tanong panwala subhanahu wa ta'ala na dito sa baba pamana sa butaman sa pamana balasan kanon wala sa mapenas kanu di matawag sa din na bagan kumpiyansa kay dukataw buwa ko na di buwer ka kanon na pamana ed na mapena magamitan nga social media si ko kapya niya kaparap kilew pangawrya masa mga Korean katanong mga butan tanong pamana mapya pamana social media kapkuan sa guna na dito sa baba sa butaman sa salamat balasan ka doon wala sa mapya and nasukra na see you in next video bye bye